Ano, okay na? Start na? Nabili ko to ay 76.65. Let's see. Open it. 5 star. 1 dirhams. 5 star. High power vacuum cleaning portable. And the last is with double thread with 2-speed control. Maganda tong bahay. Let's open first the smart universal USB serial bus. And let's see what is the color. Oh, okay. I bought this. So, yan po siya. Wala. Hindi siya. Ano to? Leather? Ay ano? Rubber. Rubber. Ito na. Ito. At may kasamang language. With buksan natin ang iba pa. Computer output, MP3, MP4, mobile phone, DVD. Made in China. But maganda naman. 40 inline in function, Bluetooth connection distance 25. Tingnan natin. Bumungad kagad ang USB cable. F. Ganda kaya ito. Input BC5. Ito yung sa memory. Lang manual. Para sa mga buhok-buhok na hulog. Yung extendable nozzle. Kala ko nito wireless. Oh, pang sasakyan. Okay. It goes like this. Babayong buntis. Ay, sasabi pa rin dito. Pag may alikabok, ay, hulog na. At ito naman ang sewing machine, mini sewing machine. Sewing. Corn, opya. At meron siyang manual. Kable. See? Okay. Okay. Let's see. And the pedal niya. Pedal niya. At meron siyang accessories na kasama. What is in English? Insinulid? Thread. Thread. At ay, wala na yatang memory. Ito na. Uy, hindi pa nga Pinoy pindot eh. Gumagana na. Ayun. So, pwedeng pabalik. Angat mo muna. Paano ka maiangat? Wife, ang galing. Very expert. Tapos, gaganin ko. Sandali, sandali. Ayan. Tapos, pipidal na ulit. Hop. Wait. Kailangan siguro. Kahit hindi. Dali. Sino? Ibaba natin ang karayong. Sino? Hop. Huh? Wala na yata. Sige na. Okay, thank you for your view. See you later.